Oh, tangin na, sumusunod oh. Ginagawa mo. Oh, tangin na, ang galing oh. Oh, tangin na, face tracking technology shit, pare. Pares. Ayoko nun. Ulit natin. So, gagawa tayo ng Ayoko nun. Jerome, ulit na ito. Pares. Ulit. Isa sa pinaka-requested na lutuin natin dito sa channel na to ay pares. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro after 5 months, panahon na para pagbigyan kayo, di ba? So, pares episode, let's go! So, makikita natin dito sa tabi ko, marami tayong ingredients dyan. Sobrang dami, naubusan na kami ng stainless na bowl, di ba? So, lahat yan, lulutuin natin yan as pares. Kasi pares has come to mean na anything na may sarsa, basically. Kasi kumain ako ng pares itong nakaraang linggo. Siguro, putang ina, may 15 pares siguro yung kinain ko. Pwede na! So, yun nga. Kumain ako ng maraming pares. And hinanap ko ang common denominator nilang lahat. At ito nalaman ko. So, ano muna ang alam natin na pares? Yun nga yung problema ron eh. Sa bawat tao, iba-iba na ang alam nilang pares. Mostly, ang alam siguro yung pares na pares retiro. Diba? Yung iba, pares. Ang pares nila is pares kalye. Diba? Yung may noodles, yung may kanin, diba? Katulad din kasi ng sisig. Katulad ng maraming klaseng pagkain na wala na ibig sabihin yan eh. Kaya marami akong tinry, pare. Mula dito sa Maynila hanggang Tagaytay. Pre, pumunta akong Tagaytay, nakamotor. Nag-effort pa? Putang ina, tatlong kalahating oras pala sa motor yung kain. Pero anyway, ang dami kong tinikman. And isa lang talaga ang common denominator nila lahat. Hindi na yung karne, hindi na yung accompaniments, kundi ito. Star anise, pare. Yan lang talaga. Eh, ano pa bang ginagawa natin, di ba? Lutuin na natin to. May bisita pala tayong darating mamaya. So, asan ka na? Di ba? Andiyan ka na ba? Check mo nga sana ba? Lagay tayo ng pressure cooker na may tubig. Ayan, pakuluan. Hindi pala pakuluan. Sindihan lang. At syempre, bago kumulo, maglalagay tayo nito. Kalitiran. Beef yan, ha? Beef kamto. Come to me, baby. At optional na buto ng baka, mga bias-bias. Sige. Ninong parang ang dami. Dami talaga. Ngayon, ang kailangan lang muna natin gawin dito ay, bago siya kumulo, may initan natin siya and may lulutang dyan ng mga itim na shit pare. Parang ano, burak, mga impurity sa taas. Tatanggalin lang muna natin yun. Diba? So yan, medyo kumukulo na siya and yung mga bula-bula na yan, tatanggalin natin. Ako, ang opinion ko dyan sa bula-bula na yan, kung gusto nyo tanggalin, edi good. Kung hindi, edi bad. Okay lang din siguro kung hindi nyo tatanggalin. Pero sinusunod ko lang kasi yung mga nakita kong shit sa YouTube. Kasi ito ay, sabi nila, mapakla daw. Pare, may bisita tayo din. Oh. Kilala nyo ba yan, pre? Kilala nyo ba yan? Bisita natin, pare. Hello, mga inaanak. May kikain lang daw ng pares, pre. Magbabayad kaya to? Hindi ko alam kung magbabayad yan, pre. Hindi mo dati yung camera niyan, mamahalin yan, pre. Baka yan yung bayad sa atin. Baka yung bayad sa atin yung camera. Tayo, lahat tayo ngayon, camera natin para lang, liit eh, no? Putang ina eh. Ay, may tumatawag sa kanya. Naku, may tumatawag. Yan na, puta, big time to. Okay, so natanggal na natin yung bula-bulang medyo dirty, di ba? Lalagyan na natin ng mga ano natin, pagkalasa natin. Kala ko ba, Luya, hindi na binalatan kasi natamad ako eh. kala ko ba nang mahilig ka sa dirty? Mas dirty, mas punk pare. Sibuyas, bawang, at syempre star anise pare. Ito ang common denominator ng lahat ng pares na nakain ko. And yun, I feel like, mamaya ako na-explain. Tangina mo, Jerome. Lalagyan din natin ng dahon ng laurel at pamintang buo. Uy. And para may brand yung patis natin, so itatalikod muna natin kasi ninong lang alipin ng salapi, di ba? Puta brand, ganun ka kayaman! So, patis ang asin na usually nilalagay, gago ko eh. Sorry.
Oo, alam ko, konti yung sabaw niyan. Hindi pa yan naman yun. Kaya ko lang pinressure cooker kasi para mabilis lumambot yung karne natin kasi putang ina. Kaya sa bisita natin, baka bukas pa kumain to, mamatay na lang bigla. Diba? Kaya naman natin. May bisita kasi kami dito, pare gwapo, balbasarado. Tangina, sana may ganun din ako. No? Oo nga. Iba lang mabuhok sa akin eh. Sana, sa mukha na lang napunta yung buhok. Eh. Bihod lang. Bihod lang mabuhok. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Pero wag niyo sasagarin kasi tangina magpa-fountain yan, men. Ayaw niyo nun, maglilinis kayo ng kisame doon. Gusto maglinis ng kisame. Ayaw mo, 'di ba? Kasi pabigat ka sa inyo eh. Pressure niyo lang siya for depende kasi sa laki ng cuts ng karne niyo. I think abutin kami ng 1 oras dito. Yan ang susunugin. Pwede niyo silip-silipin. Para may bisita tayo doon, no. Silipin nga natin bisita natin. Teka lang, putang. Yung bisita natin, pare, oh. Pakainin natin mamaya yan, pre. Pupunitin natin mukha niyan sa sarap, pare. Wasak mukha niya, sasarap din ako. Yeah. Habang pinapanambot natin ang ating baka, yan, naririnig nyo, may pressure pa ng konti, di ba? Nilipat ko sa kabila, nakakaya sa inyo eh. Gawa tayo ng sile. Alam mo yung mga nasa parisan, yung ano lang nila, yung sili lang nilang ano dun. Parang niluto lang sa mantika. Oo. Kasi ganun lang talaga yun eh. Sili lang yun na niluto sa mantika. Gago. Kama-pressure. Oo, sili lang yan. O yan. Meron tayo ditong attachment ng ating hand blender. So, ang gagawin natin, lalagay lang natin yung mga sili natin dyan. Mag-gloves ka kasi, men, mapde pag umihi ka. Gago. Gigilingin lang natin ito. Pwede mong chapin, pero kasi, ayokong uminit ang kamay ko at uminit ang, yung ano ko ng by association, alam mo yun, saan natin maihawak, di ba? So, gagamit tayo nito, yung ating pa ring hand blender na merong panggiling attachment, food processor attachment. Parang bago yung relo mo ah. Ay, buti na, hindi naman sa pag-ano pare, bago nga yung relo natin, no? Maraming salamat sa mga kaibigan natin yan sa Jan's page, pare. Tingin pa 5. Ito na ang sili natin, giling na. Kailangan na, putang ina, sakit sa mata. Na ano mo, pare? Parang sibuyas. Tangin, tear gas, gago. Parang nasa rally ang puta. Sibuyas ang puta. Oh, so, lulutuin lang natin to sa mantika, tas yun na yun. O, tulad ng sinabi ko, chili. Tangina, di ko hahawakan yan. Yun, manghang yan. Pag hinawakan mo, para mag-CR. Tsaka mantika. Oy, putang ina, isang galong oil of your choice, pare. And my choice is chicken oil. Kahit anong mantika gagana dyan. Pero dahil sanabing mapalapit kay Lord agad, as in bukas na, alam mo yun? Huwag naman. Huwag Wala naman. pa akong sahod eh. Ay, papansa. Ay, putang ina nga pala, no? Kailangan kitang pasahurin. Yun. Ang ina, nakakalimutan ko. Oo. Ayan, so, lulutuin lang natin siya dyan hanggang maluto. Malapit na masunog. So, yan na yun. Ang dali, di ba? Ang galing. So, ito na yung kumukulo nating buto. Lilipat natin dito sa kabila. Meron tayong tubig pa dito. Kasi ang kailangan natin gawin ngayon is i-extend yung sabaw natin kasi masyadong concentrated yan. And kailangan natin kunin yung laman at gumawa ng sabaw. At mula sa sabaw na yun, gagawa tayo ng sarsa. Alright. Ito yung kamto natin. So, dalawang pinili natin, yung kalitiran and yung kamto. Yung kalitiran, mas marami siyang litid, kaya nga kalitiran. And yung kamto, medyo meron siyang parang, paano ko sasabihin to? Parang kakaibang taba eh. Yan, no? Yan layer na yan, na parang siyang litid and taba na pinagsama. Which, masarap. Oo, parang nagbibigay siya ng malupit na mouthfeel, pare. So, ito yung sabaw natin. Ilalagay natin dito ang ating pinagkuluan pa. So, kukuluan pa natin to siguro for 7 years. So, ito yung sabaw natin. Nilagyan natin ng tubig, yung buto natin nandyan, yan din yung pinagkuluan ng ating kamto at kalitiran. Ngayon, ilalagay natin to. Ito yung paborito ng mga nagpapares, di ba? Taba. Beef fat, pare. Tutuin lang natin to ng, tangina kahit gaano katagal, yung mga nasa pares nga. Buong araw nakasalang yun, di ba? Solid yan, men. Alright, so, ang karne natin, hinahanda na. Ngayon, gagawa tayo ng fried rice. Ano nga ba yung fried rice ng pares? Yung pares Cariton. I think ang fried rice nila is, men, legit, parang kinulayan lang. Alam mo yun? Parang wala namang kakaibang lasa yung fried rice nila eh. Pero yung mga fried rice sa Retiro, ganyan. Basically just your common garlic rice. So eto, meron tayo ditong kanin. Hindi na ako gagamit ng basmati kasi baka sabihin nyo, saucy boy na naman ako. Hindi gano'n. Gamit na lang tayo ng normal na bigas. Tigko 40 sa kilo. Ituturo ko pa sa inyo to? Paano gumawa nito? Garlic powder na walang tatak. Ayaw talaga, no? Ayaw talaga. Ayaw talaga, di wag. Manhid. Pare. Uy! May brand! Aling Natis!
Baka naman. Aling natin, pwede akong pumirma ng exclusive. PM mo lang ako. Ito ang ating sabaw. Yan. Yan ang magiging base ng lahat ng gagawin natin. Mula sa libreng sabaw, papunta sa sauce na gagawin natin. So, kukuha tayo ng sabaw. Yan. So, ito yung sauce natin. Pakukuloy natin, titimplahan natin, palalaputan natin. Medyo umuulan na, no? Para masarap-sarap humigop ng sabaw, tsaka magpares. Oo nga eh. Tsaka masarap magdota. Monster kill! Okay, so ito sabaw natin. Palalaputin muna natin siya bago natin siya timplahan. Cornstarch lang yan, tsaka tubig, men. Pag naglalagay kayo, hintayin yung kumulo uli para ma-reach niya yung maximum lapot niya. So, minsan, hindi pa malapot, lagay ka ng lagay, tapos pag kumulo, puta na, parang gaw-gaw na o kaya... Sorry. Yung lapot, nasa sa inyo na yan, pero ang dami na kasi ngayong pares na parang bulalo style, yung hindi na masyado malapot. Again, nasa sa inyo na yan, trip nyo na yan, malaki ka na, bahala ka na. Tapos kukulayan natin siya gamit toyo, bahala ka na rin sa kulay, kasi hakabulan mo naman yan ng ano eh, ng timple, di ba? Asukal na pula, puti, brown, pink, bahala ka kasi toyo naman ang kukulay dyan eh. Basta medyo matamis ang konti. Yung tamis, nasa sa inyo na yan. Again, ang dami na kasi kung natitikman na pares ngayon na hindi masyado matamis, no, pare, no? Hindi na masyado matamis, pero nakagisan ko, medyo may tamis talaga ng konti eh. So pag nakuha nyo na yung lapot na gusto nyo, tumigil ka na. Habulin mo na lang yung timpla. Ano pang kulang? Alat, tamis, pait, bahala ka. Ayusin mo na lang. So ito na ang sarsa natin. Pwede mo na ipanghilamos. Tapos pwede natin ihanda yung mga karne natin. And pakainin natin si Paps. Alright, so ito ang lahat ng protina na gagamitin natin para sa ating pares. Meron tayo ditong atay balon-balunan ng manok. Meron tayo ditong manok, boneless na hita. Meron tayo ditong utak at mata ng, ano ba to? Ng ex mo? Huwag mahihiyang magtanong. Utak at mata ng baboy, I think. And isaw. Meron tayong kalitiran. Meron tayong kamto. Meron tayong kalitiran, meron tayong taba. Siyempre, di ba? Uso ng mataba ngayon, di ba? Tapos, meron tayong tokwa. So, susubukan natin kung pag ba pumili ka ng protina at sinarsahan mo ng sarsa ng pares, makukonsider mo ba siya as pares or katarantaduhan lang ba lahat to? Natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong klaseng pares ang ginawa natin dito. Ninong, ang dami yung pares, parang ang gago. Actually, sarsa lang yan na iniba-iba natin yung protina, yung karne. Kasi I found out na ang siguro katangi-tanging karakteristik ng pares ay yung sauce na merong slight anise flavor, no? Anise flavor. Sangke sa Tagalog. I think sangke siya sa Tagalog. And ayun, meron tayo dito, isa-isahin natin, Paps, ha? Meron tayo ditong pares mami. Para siyang katulad nung nabibili sa kalye, medyo malalaki lang yung karne, tsaka may bone marrow lang, pero that's basically the same idea. Kumuha tayo ng sarsa ng pares at ilagyan natin ng libreng sabaw. May noodles, may karne, that's it. Pwede mong parisa ng kanin kasi Pilipino tayo, di ba? Meron tayo ditong pares utak para sa mga ex yung tanga. Meron tayo ditong pares tokwa. Meron tayo ditong pares tokwa para sa mga ayaw kumain ng karne. Meron tayo ditong pares isaw para sa mga ayaw nang makita ang bukas. Meron tayo ditong pares mata para sa mga bobong malalabong mata. Pinagpalit ako sa... tangina mo. Meron tayo ditong... pares na kamto, which is I think this is closer to pares retiro kasi kamto yung ginamit namin dito, and yun yung parang kala mo taba, alam mo yun, parang sa pares retiro parang taba pero hindi naman talaga. Tapos meron tayo ditong pares atay balon-balunan ng manok, and of course pares manok. Karamihan dito ngayon ko lang matitikman for the first time. And syempre, meron tayong guest taga-tikim dito, which is by this point, alam nyo na kung sino, no? And palagay ko, itong guest natin ay hasang-hasa ang dila sa larangan ng tikiman, di ba? Higit pa kay Ninong. So, pare, tara na! Tingnan natin to. So, andito na ang ating veteranong taga-tikim, pare. So, baka pwede na tayong magsimula sa tikiman. Be my guest, pare. Mauna ka na. Maraming salamat. Naiyak ako. Naiyak ka ba? Naiyak ka ba? Kung gawin. Siyempre, pare, paano na yun? Siya parang putok-batak to. Ay, oo, pare. Sige na, paano ba natin simulan to? Simulan natin, siyempre. Bahala ka na kung anong gusto mong konti. Ako, pare, kukuha ko ng sili. Pare-parehas lang yan ang sauce. So, basically, ang titikman lang natin is, bagay ba yung protina natin? Hindi ko masabing karne kasi may tokwa tayo dito eh. Bagay ba yung protina natin sa flavor profile
ng ating sauce, which is slightly sweet anise flavor na beef stock basically. So, eto mamaya natin tikman to kasi I'm sure masarap yan. Magsimula tayo, kasi alam na natin yan, Pops. Simula tayo ngayon sa utak. Okay. Uy, Wow. okay. Panalo. I mean, Sobrang medyo creamy yung utak, no? lasa siyang utak na merong sarsa ng Sarsa pares. na, oo. I mean, yun na siya eh. Wala namang amazing flavor na lumabas, pero kasi masarap yung sauce, masarap yung utak. So, masarap. Pares tokwa. Ngayon lang ako makakatikim ng pares tokwa. Actually, sabi mo kanina sa kanya, pwede ba sa vegetarian? Sabi ko, hindi rin kasi yung broth, ano eh. Yung broth gawa rin sa Gawa rin pate. sa... Check natin. I mean, alam mo, personal texture ng utak. Medyo, actually, Medyo, diba? tama. Lalo yung Parang mga medyo creamy naman. parts. Oo, malambot. So, it works, pare. Pare. Oo. Parang pares sa Piro style. Oo. Na ating pares. Ang gamit natin dito ay kamto. Kamtok. Kamto. Ano yung parte ng... Parte ng baka. Di ko alam kung saan parte yun kasi hindi ako magbabaka. para sa inyo? Check it out. Diba? Diba pare? Pare. Andun yung elements ng pares retiro eh. Diba? Nandun. Pero pare, sobrang lambot. Sobrang Parang siyang lambot, butter diba? na nagme-melt sa... Yes. Pero Wow. hindi naghihibla yung karne. Hindi diba? naghi- oh. Yes. Ito tayo next. Pares mata. Yan. Pares mata. Tata. Parang sabol din siya. Medyo nagigets ko yung pattern. Like, I feel like lahat to magiging paresable as long as okay yung karne. Alam mo yun? Kasi parang feeling ko wala namang binabagayan niyang pares. Walang specific na binabagayan. Bagay siya sa lahat. I think. Yung anise flavor na sauce natin. So, akin okay itong mate. Okay yung anong sa'yo. Actually, Pops, para sa akin, ang sabi ko talaga, titikim ko ng pares number 1, yung sauce talaga. Yung O sauce broth. talaga. Kapag yun masarap na, parang okay, parang susunod na lang eh. So, eto, bituka. Tingnan natin. Yan. Well, itong bituka, I think ginagawa nito sa iba. Meron. Meron kasi ngayon, nauuso. Meron nga nauuso, tinatawag din na parang extreme level pares. Yung suicide pares. Suicide pares, may yan, may isaw, may tumbong, may chicharong bulaklak. Yes, oo. Eh, kahit ano lang nga eh, parang ganun eh. Yun nga mismo yung nagsabi sa akin, yun yung nag-dictate sa akin, sinasabi niya, nawala na ng definition ng pares kasi kahit ano pwede mo na ilagay. So, check Sa sa atin. Isaw, pares sauce, okay. Paresable. Pares sa ball. Ito tayo sa atay balon-balunan pares. Mahilig kumain ka ba ng atay, Pops? Okay to. Paresable, pare, oo, iba. Atay balunan pares sa ball. Mm. Goods sa goods. Ito, last. Pare, manok. Hindi pa pala last. Isa pa pala tayo. Manok, Pops. Boneless chicken thigh. Ayan, check it out. Good na karne, good na sarsa, masarap. Parang ano, alam mo yung mga Hayanese parang papunta doon. Hayanese chicken, parang ganun papunta doon. Kasi binrace lang natin yung manok, pinakuluan lang natin sa bros natin eh. So, good sa good, diba? Meron tayo isa dito, yung pinakauna natin na hinuli natin, yung Pares Mami. Oo, so Pops, pakilatin. Okay. Pares Mami, this is, hindi tayo ito magiging surprise eh. Alam mo yun? Kasi this is basically Pares sauce na nilagyan ng sabaw. No. Will you marry me? Ayaw ko pa. Hindi ka pa handa? Hindi pa ako handa. Panalo? Masyadong maaga yung pagtatanong mo. Panalo. Ito seryoso nagulat ako. For some reason, ang sarap niya. Like, alam naman natin na magiging lasa rin niya, pero for some reason, parang mas masarap siya sa in-expect ko. Alam mo yun? Hindi ko alam eh. Ako talaga, pili mo nung sa pagkaano eh, sa sarsa eh, sa sauce. Oo. Yun talaga nakakatulong eh. Parang kahit nga yung sarsa ng sauce sa kanin mo, Oo. pwede na eh, kahit wala ng kami. Sarap. Pinapanood na lang kita, parang ang sarap eh. Nasisira talaga diet ko no, pero isa pa. Ito, mukha ka pa. Hindi nyo lang alam, behind the scenes si Karin pa nagkukwentuhan ng kung ano-ano. May ginagawa rin kami kung ano. May ginagawa rin. At pagkatapos nito, may gagawin din kami kung ano-ano. Kasama namin si Iya. Pero nung maraming salamat. Ay, pare, maraming salamat sa pagpunta. Sana hindi ito ang ulit pagkikita natin. Oo naman, Diba? food trip pa tayo. Tama. Luna, ikaw naman, oh. Luna ka ikaw. Ay, gagalit pa ang putang ina. Oh. Shit. Sige na, inumin na whey protein mo, gago. Iyan lang masiba, putang ina.